So, it's been a few weeks na hindi ako nakapag-upload ng video kasi madami akong nilalakad na errands ngayon. And sorry guys, kasi hindi ko naasikaso yung YouTube ko ngayon. Pero in today's video, babawi ako sa inyo guys. So, yun, sana mapatawad nyo ako for not uploading last week. And sa video na to ngayon, since may pupuntahan kami, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung makeup ko kapag hindi ako tinatamad. Most of the time, tinatamad ako and ganito na yung tsura ko lumabas. Walang halong makeup, lip tint. Ganito na talaga. So, yun, let's start the video. So, ayan, ang unang-una kong ginagawa is mag-apply ng moisturizer. So, ikakalat ko lang siya sa iba't ibang parts, different parts ng mukha ko, and i-blend lang natin siya. So, may mirror ako dito guys sa taas. I-spread lang natin siya all over our face. And hintayin lang natin siya mag-set by patting. So, next is mag-a-apply ako ng lip balm and I'm using this. Then, gagamitin ko tong Bello sunscreen para sa aking foundation. And ilalagay ko na lang pala siya dito, guys. And hahaluan ko siya ng foundation. Ayan. Oh! Then, spread lang natin siya all over our face. So, i-blend natin siya. Then, ilagay lang natin siya dito. Oh my God, ang dami kong nilagay. Sayang. Next is, gagawin natin yung brows natin. And pati sa kabila. So, ayan, after nung brows, kanina, papatungan natin siya ng eyebrow gel from Nichido. And, yun, gagawin lang natin siya. And now, using this pink palette from Everbelena, kukuha lang tayo dito ng nagshimmer na shade. And, kukunin ko to. And, ilalagay lang natin siya sa lid natin. And, kukuha din tayo na tong shade na to, yung light. And, sa baba naman natin siya ilalagay. And ngayon is maglalagay lang tayo ng mascara para madagdagan ng volume ang ating lashes. And I'm using this super hyper curl, I should say, ng Maybelline. And after nyan is gamitin natin siya nito. And dadagdagan lang natin siya ulit ng another layer. Gagamit lang ako nito para i-spread at hindi sila magdikit-dikit. Now, magbablush na tayo and gagamitin ko to from the blush in the Marquin. So, ito is a cream blush, I should say siya. And ilalagay ko lang siya sa cheeks ko. Ayan, yung araw is bumababa. Sorry guys. And ngayon is isa-set na lang natin yung mga cream na products sa ating mukha using this Bench Daily Spell na powder.
And kung naghahanap kayo or hindi nyo afford yung nito guys, I recommend that. Kasi bukod sa mura is parang same lang siya sa Nichido na powder. So, go grab na guys. And hindi yun sponsored by the way. Yan. So, ayan, kung gusto niya naman mag-highlight, so, lagyan niya ng highlights yung mukha niya. Pero ako hindi na siguro kasi hindi ko naman kailangan yun. And now, let's proceed to the last step of this, my easy go-to makeup. And that is lip tint. So, pwede niya rin ito gamitin dun sa eyelid nyo, sa cheeks nyo, and for sure sa lips nyo. So, yun, gagawin na natin siya. So, yun, this is a Everbelena lip product and it is in the shade Toss of New York. I recommend this shade guys. Sobrang ganda niya. Bagay na bagay sa morena. Kasi ganyan yung payoff niya. Ewan ko lang kung ganun sa camera pero ang ganda na ito guys. Parang matte looking siya na lipstick. So, that is it, guys, for my easy go-to makeup. And, yun, ipapakita ko lang yung montage na tong video ko. And let's jump into the montage. Dyan. And yun, sa nakatulong. So, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos with me. So, that's all. Stay positive, stay healthy. Ciao! If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive. You should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive, with the positive.